Hello mga Oragon. May papakita pala akong video. Laugh trip kasi ako dun kasi tinuruan ko ng Bicol yung asawa ko. Nakakatawa yung niya, yung accent ng pagsasalita ng Bicol. So, tingnan natin. Please watch the video, okay? Kaubag. Kabog. Sabi mo, kabunton. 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 Kaubag. Kabog. Okay kayo. Okay kayo. Kabog. Kaubag. Kabog. Kabag. Ano yung mahangin na sa kabag? Niloloko ako eh. Bicol nga yun, sabi mo, kaubag. Kabog. Kabog.